Dako po tayo dyan sa may bayan po ng Mangaldan, Embarcadero Bridge sa bayan po ng Mangaldan, sarado tuwing gabi dahil sa widening project. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM. Report! Sinimulan na ng Department of Public Works and Highways ang Phase 2 ng bridge widening project sa Embarcadero Bridge dito sa bayan ng Mangaldan. Dahil dito, ipinatutupad na ang pansamantalang pagsasara ng tulay mula Oktubre 15 hanggang 21, tuwing alas 10 ng gabi hanggang alas 4 ng madaling araw upang bigyang daan ang konstruksyon. Sa unang gabi ng implementasyon, may ilang motorista ang nasita ng Mangaldan Police Station dahil hindi pa umano pamilyar sa pansamantalang pagsasara, ngunit agad ding sumunod matapos mabigyan ng abiso. From here po sa munisipyo ay nire-route na rin po namin ang dumadaan para po hindi sila mabala at pina-inform na rin namin sa mga national TV, sa regional TV para po ma-inform po yung mga community na meron pong closure that time. Nakipag-ugnayan na ang lokal na pamahalaan at mga kaukulang ahensya para sa mas maayos na pagpapakalat ng impormasyon at abiso hinggil sa mga alternatibong ruta sa kahabaan ng San Jacinto, San Fabian at Mangaldan Road. Samantala nananatiling bukas ang tulay para sa mga emergency vehicle gaya ng ambulansya at fire truck. Inasang matatapos ang konstruksyon sa Oktubre 21. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas sa TAC IFM. IFM News. IFM News. IFM News.